Good morning po, Ate RSL. Salamat. Na-miss ko mag-live. Ang sakit-sakit pa lang ng katawan ko, te. Dahil dun sa pag biyahe-biyahe nung nakaraang Ay, thank you po. Dahil tayong gagawin na ngayon. Simula na ng paglilinis, tapos paglalaban ng mga uniform. Kaya nagsiset na ako, te. Oy, may kanin yun. Sige. Kamsat. Hello po. Longgo? May channel ka, Longgo? Wait lang. Morning din, boy. Magwa-watch ako ha. Mag-iiwan ako ng comment. Ano lang. Kumidlat nung nakaraan. Akala ko hindi nagagana tong computer. Kumidlat. Tapos ngayon, yung piso wifi, nakakonect, hindi na siya mag-play. Buti hindi naapektuhan tong computer, gawa ng hindi siya naka-on nung time na nag-kidlat. Ganun pala yun. Obtaining na lang yung namin, piso wifi. Lang manonood ako. Ilan na ang bahay ni Longgo? 13K! Ay! Nakakalula! Nanggaling na pala ako dito. Nanggaling na ako sa channel mo. Na tayo, dikit. Bago ka lang sa ko live. Pero, salamat! The RSL Traveler. Puntahan ko yung account mo, ulit. Nanggaling ako kanina, diga? Pero pupunta tayo. Kasi sayang yung pagkakataon. Init. Yung mga electric fan namin, mga clip fan. Kaya ang ingay. Ang ingay.
Ilang longgo? Lay longgo? Naka-play ka, boy. Nasaan yung phone mo, Buda? Alam. Ay, naka-charge sa. Ba't charge natin yung kagabi? Ano nilagay ni Papa? Alam. Wala. Hindi ako nintay na yun eh. Okay guys, sundan natin si ate RSL Traveler. Sunod na, pero naka-play na si si Tradition ng mga Ilonggo tuwing sinama Santa Maria. Ilonggo ka pala talaga, Kaya Ilonggo. Daming tao nito parang BBM tsaka Duterte. Tingnan mo naman, Longgo. Oh. Para kang nakakainis naman tong isang itong Alfara. Wishing you all. Hello, Nelisha. Nelisha, hello. Andiyan, cellphone mo? Sinungaling ko pa sa akin. Nago. Inago mo. Wait lang, kukunin ko yung cellphone nila. Kasi kagabi, Wait lang po ha. pagkapunta mo dito, cellphone ka. Nakalive ako, nandiyan kayo, ay. Hey guys, nakuha ko na yung cellphone. Hello, Anin! Anin! Ay, tapos na si Elongo. Ano yun? Tapos na. Doon na tayo kay Ate Traveler. Oni.
Ito na yung YouTube ng anak ko. Para may katuwang akong mag-play. Ayaw kasi mag-play yung isang Robinson. Hindi ko pa napanood ito eh. Robinson Galera Cebu Mall Tour. Okay, doon naman tayo kay Elongo, tapos kay RS Traveler na play na, kay Sis Nalisha tayo, Nalisha. Okay, watching tayo kay RSO Traveler, tapos kay si Nelisha. Sunod na natin si Oni!
Good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Okay. Sa katunayan na kahit sa panaginip, laging naroon ka at di maalis. Chandrena Balay. Hmm? 10. Okay, tapos na tayo kay RSL. Okay, seats RSL. Kaya tayo. Hello, AutoCAD.com. Okay, next. Kay AutoCAD. Andiyan pa si ano, oh. Andiyan pa si Longo. AutoCAD +1. Pella Primera. Bas. Thank you for coming back. Longga. Salamat, bro. Ito, kanino to account? Heritage TV. Next tayo. Without my permission. Hindi ko ma-open yung Opera Mini. Ganda pa sana manood. Oh, bakit ako naglo-loading? Connected naman. Okay.
Just refresh. AutoCAD Compolitica. Your needs is about politics. Ang bait ni Leilonggo. Watch ko pa nga mamaya yung ano. Steak eh! Thank you. Ituloy natin ang panonood ya. Wala sila eh. Hindi sila dumarating. Ayan o, nagsa-silent viewers lang sila. Yay! Ka-comment naman. Sino mga nandyan? Alam ko, sakit mo, Buddha. May ubo ka. Ubo ka pa nga. Hala, may ubo ka. Mag-oregano ka mamaya ha, tsaka kalamansi. Still watching, AutoCAD. Pabagal yung ano ko, yung wifi. Tuloy maka-open dito sa isa. Bili nga ako mamaya ng ano. Siguro may problema na dito tong mouse ko. Nakakanto. Oh my God. Hintak pa ako eh. Inom ka tubig doon. Okay, I'm done, AutoCAD. Next, puntahan ulit natin si... Oy, bodyguard. Bodyguard! 5'9"! 5'9", 4320. Longga, salang college din sa iyo ha. Hindi pa nakasubscribe yung account ng anak ko. Didikit ko ha, Longga. O ads. Tapos, dito ko sa account ko i-place. Bodyguard. 5'9". 4320. 20 mo, 20. On duty ba? Bodyguard ni Ilea Ilonggo? Sino to? Parang si officer to ah. Parang si sir to. Parang si sir. Di ko buksan. Parang si sir to. Nakita ko yung picture. Nakilala ko. Ay, parang si sir nga oh. Hindi mo buksan. Wala. Hindi ko maano. Hindi nagbo-vlog si sir. Longga! Oh, ads.
Okay, may product ka. Anong product mo? Check na natin. Ma, Yellow. ma, Oh, pwede na yung winter. hindi pwede. Ay, musta. Ay, Oh, ma, yes. ma, 20 na lang sa pera ko. 4-3. Alagad ko yan, si bodyguard. Mama, konting din sa dati ko. Tumigil ka. Ano yung mani ako din. Maaga pa, Buda, magkape ka muna. Puro ka na naman si pera, ha? Aga-aga pa, pag-gising pa lang. Mga bata ngayon. Magkape ka muna. Saan na tayo? Kay Alongo. Tapos i-check ko si boss. Guardinata to eh. Siguro kung ako yung nag-guardia pa, hindi. MMD mix vlog pala. Unboxing new power tools. Ba! Ito rin yung mga pangarap ko kay Mr. na mabili eh. Alala ko pera eh. Panoorin ko to MMD mix vlog. Yung unboxing new power tools para mainggit ako. Bodyguard Longo. Sir, hindi ko buksan yung account mo. Maglalaba talaga ako kaso bakit nandini ako? Wala, tumambay na naman ako sa inyo. Mamaya, puro paglalaba ang makikita nyo. Puro pa talastas naman si MMD Mix Vlog. Pero ayos lang yan, walang problema. Tradisyon. Ay, Ilonggo, +1 +1. Nakatuna akong sa'yo. Okay lang yan. Salamat sa pagdalawa. Salamat sa pagdaan. Tingnan ko nga itong account ni Bodyguard. Si Sir nga! Si Sir! Bodyguard ni Laylongo. Ibig sabihin ba, Laylongo? Bodyguard mo pala yun. Ninja mo, ninja. Ninja mo yan, Laylongo? Doble ka. May rami din naman akong ninja yan. Binigid ko na. Wala na akong kausap eh. Niwanan mo na ako. Kay AMD Mix Vlog, nakasalang. Ayaw kasi mag-okay nung isang Pangarap.
Mangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Yes, ninja ko yan. Kamukha mo si Sir. Akala ko tunay na guard ka din ba? Or ano? Nag-guard ka din ba dati? Hindi. Kaya pala hindi mo ko naiintindihan kanina. Kaya sabi ko, yes! Paano ako maglalaba? Nakikismisan na ako. Second. Kaluoy. Ang dami. Wait lang. Lagyan ko lang moderator. Yan. Sige, balik ako. Balik ako sa account mo. Tapos na ako kay MMD Mix Vlog. Nagpainggit lang siya sa sa tools niya. Gusto ko rin yung may ganun may rigger. Para kapag kahit wala si Mister, ako babanat. Joke lang. Gusto ko rin yung ganun, yung mga tools, may mga yung disaksak na pang mga pambutas. Para kapag merong gagawin, hindi niya aantayin mo siya. Kasi guard siya eh. Ang tagal niyang umuwi. Pag umalis siya ng madaling araw, alas 5:20 na, alis na yun. Darating siya, madilim na, 6:20, 6:30, ganun. Wala nang magagawa. Asan na yung account mo na nga? Yun, yung Alongo Vlog. Puntahan ko ulit. Wala pa naman. Bakit? Solid din yan? Oh. Manonood na lang ako. Ano ba yan? Active din? Tulong. Mahilig ka sa festival, Oo, ang galing. Nakakapag-video ko ng mga ganito. Ang ganda, Dito ako sa Tultugan Festival Municipality of Maasin. Kasadyahan Dinagyang Festival. Kala ko Dinagyang Aurora. May Dinagyang Aurora din kami. To. Ang daming views. Ang like mo for 5-4. Malaki na kasi yung bahay mo, kaya ganito. Balato! Nagsahod ka na ata eh. Balato, Amanda. Pang-scatter. Joke lang. Pang-kape! Tingnan, ba to? Solid din. Wait na, ay, oo nga! Pwede pala yun. Ito, didikitin ko na. Ilonggo channel. Paano to? Di isa lang mo, boy. May ads din. Ang galing mo naman. Isa lang AdSense nun. Dolat! Hi, beautiful baby. You are very cute. I love you too. Why always I love you too? Without saying I love you.
I love you first before the I love you too. Marites na kayo bukas? Linggo na ngayon na. Linggo na bukas na. Ay, so, 13 pa. Maapos na kape. Bigla nga nananahimik ako. Binidikitan ko tong ano ha. Second account mo ano, Elongo. Nag-a-ads. Nag-a-ads si Longgo yung isang mga account, yung ano, 1.7. Naumay ka na ano, kasi 13K pa naman tong main mo eh. Nasa na, ano? Ano sabi ni Dowlot? Hi, beautiful baby. Baby, how are you? I cannot say I love you. Because my man is only one. My husband only. Cause there's something in the way you look at me. Baby, believe there's nothing. Hello, Angel! You there pala. I'm so sorry, my dear. Okay, I go to your channel. Ay. Huh? Dinikitan ko na yung ano mo. Yung second account mo yun, no? Kasi 1.7 pa lang. Ito, nakasalang. Niluluto ko pa. Pero nag-subscribe na ako. Hello. Isa lang ang AdSense niyan, bro.
kahit na anong gawin, hindi may kukubli. Samahan niyo ako mamasyal, guys. Ito yung pinapanood ko. Nag-comment na ba ako? Tapos na. Okay, guys, sis Angel tayo. I'm watching now. Woo! 11 like that. Woo! Pangarap ko maging maging 100 like. Di man nangyayari sa ko sa live ko. Kahit 100 lang, masaya na ako. Masaya. Kaya tapos ko na lang tong ads na panghuli, Lelonggo sa second account mo. Nanonood muna tayo ng cartoons. Tatay Papsi. Si tatay nandyan. Oh. Tatay! Namiss na kita. Yung kadaldalan mo, hindi ko na naririnig. Kailan ka nag-live? 2 hours ago. Nag-live ka pala to. Hindi ko nakita. Tay, dikit ko tong yung account na isa sa anak ko. Sandre! Bilis! Tatay Papsi. Okay, I'm done to Angel. Si tatay nakasalang. Ay, asa na tayo ba? Nasaan na? Nagtapos tayo kay... all good na tayo. Ayan. Sunod natin yung account niya. Second account. Pangarap ko! Mangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Di na balik ko. Na na na
may tumawag sa pangalan ko. Longgo. Bumalik ka. Dikitan mo ano si tatay. Si tatay Papsi. Dikit na kaya, Langga? Mabait yan si tatay. Madilim ang paligid, maglalaban ako. Tinitingnan ko yung ano. Tinitingnan ko yung box ko dun sa baba. Nakikita yan kasi pag cellphone, di ba? Tinitingnan ko yung gift. Ang mamahal din pala. Parang sa ano to sa Popo. Oh. Tulad mo. 54.59. Mahal din, no? Kaya kahirap din pala nito mag-send. Uy. May, ano siya, may 3, 5, 6, 10 gift, 20 gift, 67, 1, 2, 8. Oh! My God! Pangarap ko ay ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama, ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko. Wala ka na sa puso ko. Hindi naman
Dahil Iki! Salamat sa 14 like. Pabuti niya naman ako 100 na like. Maricor? Di na nagbago. Bigla na lang iniiwan. Aririrararara. si si Lilonggo. Salamat sa pag-stay. Lang. Road trip from Charo to Jerusalem. Ang dami mong views. Ano, ang galing. Oh my God. Naka-play. Si Lelonggo. Tamsak dikit ho. Ay, salamat. Puntahan ko yung account mo. Kambalin. Kambal ni Lelong. Totoo talaga ako kay Lelonggo. Daya. Number 3. Ano, hindi ko na ma-open yung mga ganyan ko. Sabi na ni Google ay sid na daw. Sobra na ang paggawa ng account. Ang tangi ko kasi, nung tinatarget ko yung WH, monthly, nagpapalit ako. Pinapalitan ko sila lahat. Tapos ngayon, hindi ko na pag-open. Tapos nagawa na ako ng panibago. Ayaw na. Bili kaya ako isang SIM, Tapos log-inan ko ulit ng mga 3 account. No, baka pwede pa. Kaso lang kailangan mo kasing i-registered sa name mo bago .
bago mag-activate yung number. Paano to? Anong gagawin dito? Kambal nila Ilonggo. Wala, hindi ako mag-watch. Parang buhay din to. Merong mga nakatag. Okay, go. May mga nakapost dun na ibang account. Ano to? Didikitan ko? Ano mo to, tropa? Ito na, naka-play na si Love Nami 76 vlog. Ito. Yung nilagay mo doon. Dikitan ka ta? Yung main kong pandikit ko. Kaibigan mo ata ito eh. Wala na lang iniiwan. Da-da-da-da-da-da-da. Nakamotor ka ba? Nakabike lang dito, idol. 2 years ago. Lelongga. Tong road trip going to post office. Yung nilagay mo dito sa kambal ni Laylonggo na video. Dinidikitan ko. Tropa mo yan? Ayan o. Thumbs up, dikit po. Totoo talaga ako dito kay Laylonggo. Sana all na lang talaga. Ayun, tapos na ako. Panood na ulit ako, Laylonggo ah. Itong yung love Nami 76, tropa mo? Laylonggo. Tropa mo yon yung love Nami 76. Ha? Hello po, good morning po sa 6 million viewers. Sana, iba na alawi eh. Si Ivana hindi nag-ano na nagla-live, nag-ano siya, nag-vlog. Pero grabe, milyonaryo na yun. Kinikita niya sa YouTube, grabe. Ang magkailan ng mga viewers niya. Pero parang mas maraming viewers sa Oh, siya nga, pero wala. Marami rin viewers si Alex. Million din, pero parang mas marami kay Van. Ay. Yes. Sige. Dinidikitan ko. Si Love Nami 76.
Yay! 16 na! Nakaka 100 data ko. Salamat sa ano mo. Si Kamagurong. Kamagurong. Salamat! Puntahan ko yung channel mo. Puntahan ko yung channel ni Kamagurong. Yun, plus 1. Karanagurong. Iba nakadikit yung isa ko, ha? Biglang nagbago. May na ako magko-comment. Highlight. Ang ganda. Thank you, sir. Laylonggo. Tungtuwa na talaga ako sa iyo. Ito yung mga sinusuklian ng ano ng tama. Etong kay Detsai Vlog, Ilonggo, friend mo rin ta? Subscribe ko to 51.9k subscriber. Goy! Salamat, Laylonggo. Napaka-supportive mo. Nakailan na yan. Salamat ng marami. Nainanto ako. Kamagurong. I'm watching Biglang nagbago. Tapos yung friend ni Laylonggo na si Detsai Vlog, nakatsalang. La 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 la.
Kaya gawa din pala ako ng ganyan. Ako din ako makagawa ng account. Oo. Sa dalawang kaibigan mo, layalong ko na nakatag dun sa na video. Dinikitan ko. Ayan o, si Detsai Vlog. Hello, Detsai Vlog. Nagugutom na ako, Laylong. Gusto ko na magluto. Magluluto muna ako ng food. Pero ano kaya lulutuin natin pagkain? Alam ko na, may patatas doon. And then, corned beef. Corned beef, no? Corned beef tapos yung patatas. Sige, wait lang. Tapusin ko lang tong Detsai Vlog. Tapos, nag-less ako ay sa iyo. Kay sa iyo at saka kay Karmagurang. Karmagurang. Iba ang ibig sabihin yan sa atin dito sa Pilipinas kaysa dun sa ibang bansa. Ewan ko kung ano ibig sabihin niya. Basta dito sa Pilipinas ay gurang. Parang katulad ko, gurang. Gurang. Buhay nanonood siya doon, sabihin niya, nagluloko ko siya. Hindi naman. Tamsak dikit. Thank you, Longo! Salamat. Ilan yan? Thank you, Thank you talaga ng marami.
Bakit ganon? Error. Subukan ulit. Yan. Lang nagbago. Okay guys, magluluto ako. Magluluto ako, pero okay lang, naka-play lang yung ano. Kay nagbigay ka ng bukas. Walang iniiwan tulad ko. Kaya biglang nagbago. Si kambal ni ano, andyan pa. Kambal ni Alinggo. Andun na si bodyguard niya. Kompleto na, boy. Isang basketball team. Salamat. Luluto ako. Pero isasama ko kayo. Hindi ko kayo iiwanan. Bakit?
Sabi ko mukha kayo. Saan punta? Walang computer. Opo. At nasira din katulad ng katulad ng sa atin. Hindi lang naapektuhan yung sa akin kasi hindi siya buhay. Niluto ako ng karne norte. Longga, salamat ng marami sa iyo, ha? Mamaya, pag may oras na ako, didikit ko din sa iyo yung mga account ng anak ko. Kasi ilan kaming cellphone dito. 2, 4, 6. 6. Mamaya, ididikit ko rin yung account ng asawa ko pag dumating. Pwede ako mag-upload sa TikTok. Hindi pwedeng anak, yung hanggang maaari hindi pa pwedeng ikaw. Kailangan muna, yung mga laro-laro mo lang, Mama, yung ito yung mga edit. Oo. Hindi pa pwede yung Ito, Mama. yan. Hindi na. Thank you. Bawang, sibuyas. Tuwing nagigisa ako, hindi ako magasta sa Ricardo. Tamo, 2 butil lang to ng bawang. Tapos kalahati lang yung ng sibuyas yung nilalagay ko. Pero this time siguro marami pala kaming sibuyas. Gawa nung pumunta kami ng Taytay Falls, yung post ko na, yung vlog ko na pumunta kami ng Taytay, di ba nakakaraang araw lang. May nagtitinda ng sibuyas. 60 lang ang kilo. Di bumili kami. So, lalagay ko na to. Medyo maggagasta ako sa sibuyas kasi kaysa naman masira lang siya. Pero talaga, pag nagluluto ako, laging kalahati lang. Pero ngayon, subukan natin dadamihan ng sibuyas. Kukuha lang ko ng karne norte. Lucky. Okay, tara na sa labas. Punta tayo sa labas.
Yung kanin norte. Oh. Argentina! Taran, tan, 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 tan. Yay! Mama, Oh. Nakakatuwa ka, Lelonggo. Paano ko kayo may sama doon? Salamat salamat talaga. Napaka-bless ko ngayong araw sa iyo. Tamoy may lutong ko. Papalingas pa ako. Mamaya mausap na kayo dyan. Ang tulad ko, na bang magmahal? Sandra, may nabili ata anak ko. Lang po. Uy, magpapali. Ah? Kanino daw? Balikan mo na lang sa araw, kuya. Wala. Ni Papa? Wala. Mauubos din. Mauubos din naman. Nasaan? Sandray! Wala din. Sayang lang itong tubig na nilalagay.
Alas na, si... Yay. Kala ko nilayasan nyo na ako eh. Punta ako dun sa tindahan. Hello! Alagan... Ano to? Alagadin. Ni... Alaga din ni Ilonggo. Ayan, tama yan. Napakabait talaga. Salamat, Lailonggo. Wala ka nang ginawa kundi suportahan ako dyan. Salamat. Ano daw yan? May nag-notification. Alaga ni Lailonggo. Lailonggo, magigisa lang ako ah. May ako titingin ng iyong diyan ka muna ah. Huwag mo ko lalayasan.
Sandray! Abot ka nga ng sandok. Ay, mag-ibig. Sabayin na natin. Longgaw, salamat. Wala. Hindi ko alam. Patatas. Condes. Becky. Adina Martin. Hey. Pasok na yan. Hello, kabarkada! Happy Sunday! Wow, ang gigisa. Harang sarap makakaguto. Oh, nagugutom na rin kasi ako kaya ako magluluto na ng ulam. Sandray! Kuha ka ng itlog, dalawa. Sarap. Gayati siya ng itlog para dumami. Kasi madami yung kakain. Joke lang. Mga bata lang naman kasabay ko kakain. Okay na yan. Yan. Diba ang dami? Ang daming sahog. Pasok
nasa banga yan. Tuyo-tuyuin ko na lang para masarap ang kain. Naharang ka, ano, kabarkada. Mamaya ako mag-watch sa inyo ha, natapos ako kay ano, sa Ilonggo. Pero babalikan ko pa si Ilonggo kasi tinodo na niya yung suporta sa akin ngayon talaga. Todo na yung binigay niya. Yun natin the best niya. Wala akong basahan guys, kaya ito na lang po kahon. Ah! Baka matapon pa, sayang. Sasal tayo na mainit. Kuya, hindi pa. Oo, yung computer kuya, hindi nakasaksak nung nagkidlat. Kaya gumana. Naka-on siya? Ay, yun lang. Pero yung piso wifi kuya, naka-on nung nagkidlat, wala, hindi pa rin nagana. Hindi ko alam kung anong gagawin eh. Hindi mo pa na-report, kuya? Kaso lang, ano naman kuya, walang income. Yun ang masakit eh. Oo. Oo, kaysa wala, eh, kahit sabihin mo ng 300 o 400 lang yung mapapakin. Saan mo pupulutin yon? Oo, kahit kahati man lang sa kuryente. Ha? Talagang... Ma. Oo. Ma. Hindi mo yung klase na white dress? Ha? Hindi mo yung klase na white dress? Oo, sabihin mo para maghain at kakain na tayo. Oo nga, baka yung ano kuya, oo. Yung pa-connect sa wifi kuya, pa-diretso. Oo. Tawagin mo na si Buda. Nagbago. Lang guys. Pinabahayan ko yung ano. Yung pinaglutuan ko. Sayang naman. Lasa din yun. Ilan nyo? Pinabahayan. O, diba? May nakuha pa. Yay! Kakain na tayo. Yummy. Nak! Magkain na. Okay, nagugutom na. Kunin mo yung ano doon yung tubig. Labas mo na. Nagugutom na ako, anak, bago ako maglaba. Gisingin mo natin yung mga yon. Anong tubig gusto na sabi mo? Ha? Anong tubig? Yung tubig na inom mo. Malamig? Oo.
Dali mo na ito dyan. Ito, bago na dito. Kahit yung isa dati, labas na yun. Tuloy mo na daanan mo, may pagbalik yung ano. Guys, nagbe-prepare kami kakain. Kami, bago ako maglaba, Hmm? Yes po. Magminsanan na lang ata siya ng padala ulit. Baby, I am like your channel. Yummy. Biglang nagbago. Sandukin mo na yung kanin doon. Sandukin mo na yung kanin doon. Nag-freeze ang aming tubig. Ni-rep kasi. Ano? Paano ko ito tutunawin? Matagal to. Sino yun? Uy. Talagang naninigas. Hindi siya mabuksan. Ito din. Saan na na, paano yung padala niya 1.8? Ang ano ko kanya 1.1 na lang. Laki ng bawang down po. Oo, ayos lang. Sabi ko nga, pag magpapadala lang siya gabi. Ha? Tas? Sabi ko sa susunod, gabi ka na lang mag-send para umaga makuha. Naintindihan kaya niya tayo? Naintindihan kaya niya ako kaya hindi ko nakuha? Hindi, sinabi ko naman. Siya galit? Oh. Sila nag-drop pala. Ano? Picnic. Si Buda nag-ambag. Ano, hindi man lang binigyan. Ano yung bag ko? Ano? Tinapon. Tapos, ano? Masama sa biskuit. Ba't kasi paambag-ambag pa? Tawag doon kay Fred. Sabi na wag daw isumbong kasi bakit pahamak yung mga best friend. Best friend pa ba yung gano'n? Nasaan na ba si Buda? Buda, binigyan ka. Hindi
Oh, eh bakit kasi paambag-ambag ka pa? Konti lang naman din pala ibibigay sa'yo. Kung sinolo mo yun, di sana din ng konti kinain mo. Sabi mo dun. Sandring naman. Sakit. Eh, kasi naman ang ano mo, Yung lang. baso. Yung water. Ma-water. Huwag malikot nga. Mamaya na nga. Ito naman kasi. Kaya nga. Tignan mo lang ngayon. Kung ako sila na kaibigan Buddha. Oo nga, ako din. Sino? Bakit si Gab? O bakit si Gab? Pero ako yan, napalayo yung yun ah. Nakasama ka pa sa mga yun. Kaya galit naman yung mga yun. Ako si Yan ba? Hindi ayusin. Ako princess naman at as lang. Ano? Si As, binibigay ako. Binibigay ako niya sa As. Kaso, tinanong pa siya yan minsan. Pinapainom ko din niya. Hindi ako binigyan doon. Hello, Sis Angel. Ito ka bahay-bahayan? Doon sila, malapit sa kalawakan. Taman kayo nagpipiknik. Ha? Doon, sa puno. Malapit doon. Gumaga. Sampalo. Tapos yung taas may basketballan, maliit doon. Kumukuha kasi sila ng duhat, binibigay sa amin. Ayun lang ang duhat. Duhat? Wala kang naakyat, nakuha. May kumukuha talaga, di ka kasi lumapit. Duhat. Walang duhat.
Hello po, tunay na buhay. Saan? Salamat po. Yung part na tanggal, may part na hindi sa ako yan. May pag nagkalkal ako, kakalkalin ko lahat yan, pati yan. Naglilinis kasi isang taon na namang hindi makakakalinis. Kain po tayo, tunay na buhay. Bakit, Cedric, ayaw mo yung patatas? Gusto. Yung bola ko. Kaya kung ano yan, yung upo. Mamaya po ako mag-watch ng mga video. Tanga, hindi rin, huwag ka na magpulyat. Mahirapan ka yan maano sa ano, sukan. Diba? Mahirapan niya matulog. Kaya dapat simula sa 1. Alas 10 pa Ngayon. lang. Oh, ngayon 1 na ngayon? Ngayon pa lang, kahit Mamayang gabi, itry nyo na. Hindi na kayo makatulog sa pasukan. tulog-tulog ka na naman yan. Tayo. Saka pati ako madali lang na makatulog. Kita ko yung mata mo, pigit-pigit ka na nakaraan. Hindi Pigit-pigit ka na ulit. Sige. Hindi ako napipigit at. Saka talaga kita, nung pinagmamasdan ko tanong ano yung Kailan? nakakulay black ka pa, damit. Wala. Ako blue hair. Kita ko, Sino kumuha nung nandito? Ito ang kalit ng muda. Kumuha ka dito, Andre. Ngalen. Hindi daw. Pinakain ko lang yun. ako na yung pinag-aawa ng Kala ko kung ano din. Natin na yung dalawa. Kainin natin na mayroong patatas. Hindi mo sinabi. Para yun na lang sinahog ko. Dikit mo na naman. Kukuha pa ako dun sa labas. Ang marami. Cute ng baso. Meron pa tita. Meron pa tita. Ayusin, buhatin. Dudulas yan kay ate mo. Maliliguan ng wala sa oras. Uya kasi. Ah? Hindi ate. Ate. Ano bibili mo doon? Ang whitey lang, saka plastic ng yellow. Ayun. Iba, agaramit naman. Isa rin ko. Mamaya, pag nagpadala si kuya. Wala na din akong mantika. Wala. Baka bukas pa kamo. Bili din ako ng bangus, no? Tanawan.
Maulam yan, no? Ubus na naman yung dilata namin. Ubus na naman dilata sa tindahan. Uy, ligpit pa yan. Pwede pa yung bahawin mamaya. Ah? Bala. Parang kumain ng pili. Lagi na lang akong iniiwan. O, sa rep na yan natin. Ilagay mo sa rep. Yung isa, Uy, bala, magugas na. i-steady dito sa... Isang taon ka na naman bago magbugas. Pangit ng view, ah. Pareho din. Yan.
Out na muna ako, host. Sige! Salamat ng marami! Longga! Napakabait mo at napaka-supportive. Thank you po. Ate, kasi malapit pa ako dun sa Asan? Kunin mo nga yung patatas ni Ate Pet doon. Merong manok dito na nakaano. Isa. Wala mo lang. Yung ko na sa wala yung patata. Wag. Muna. Kunin mo daw muna. Mamaya, wait lang. Wait lang. Anong pinakamahirap dyan? Saan nga yung spider na dito lang? Anong pinakamahirap na... Hindi mo ano, blood? Una eh, pinapapis naman yung... Alam mo, wala na lang. Oo, nakalagay, wala tempo. Hello, Rolin Basin. Pwede mo nga yung blood. Atry nga ako pa yun. Kanya nga yung ano, bro. Zagi Boy, hello. Wala ko sabi dito dali rin. Yung family. Wala, kinabot ko yung pamilya. Hindi naman sila makalabas. Ano nga lang yung kasinugod? Ano nga lang yung Sabi daw kasi nung isang pamilya kapag daw once na inaway pa yun. pag-awit ako sa lero, sabi daw kasi ng ano, sabi na daw yung Yung bakit sa mali, puro away. yung nanay,
kami ni Manny kasi nga walang bitaw. Sabi lang meron. Oo. Si Elaine? Si ano nga si... Ano nga yung isang babae? Ellen. Ano Elaine? Elaine? Ang layo. Hindi nga. Yung amo ka. Yung pangit? Sino ba dyan? Yung gawa ni Kusuke? Ba? Sino ba kasi talagang sinugod yung mukha na Elaine yung pangit? Hindi. Sino ba? Yung pamili ano, Talim guys ng kutsilyo ko. Sila Elaine, sinugod sila nung ano kang Elaine. Okay. Diba? Hindi mo alam. Ay ko! Ano naman eh? Diba? Sino na nag-antika? Si Elaine, sinugod. Si Elaine. Yung Elaine na moy-moy. Yung Elaine yung pangit ay maganda. Yung pangit. Sinugod yun. Eh, yun ang sugod. Kay maganda. Ay magandang Elaine. Oo. Kaya ganun. Eh? Eh di ba pala yung sinong bait? Well, kung sa problema Eh, nun, yung ano nga, yung pangit na mukhang, ano na yun? Inaagaw niya sana si... ano pa nga yung kaya na-explain. Ano namin yun? Gawin natin. Inaagaw yun na ano yun? Ano yun? Sige. Oh, Lutuan? si Lane kasi. Silin sa amin lang. Lane, hindi si Lane. Silin. Katulog na rin yun. Silin. Silin? Lutuan yan. Si Lane, di ba? Si Lane. Sabi si Lane. Napangit na si Lane. Ano gawa mo si Kusuke? Yung Chinese? Ow! Ay, shit! Ow! Nice! Kadriya! Ano yun? Sinabi yung ano? Sinabi yung Chinese pero? Dre, ipagigib mo sambal. What? Kim? Samba si ano. Ba't ikip daw? Ow! Fine! Water na water. Kaya nabili ka ng emote kasi. Tama, di alam. Di ko din naked. Hindi pa dinala eh. Ano ba yung emote na ano? Emote na. Yung Nasayaw. Oo. Ikaw na, bilhin ko na. Ah, ganun na lang. Kasi ate ka na, mas mataas pa lang ko doon. Si ate ka massage pa lang. Oh. Oh. Imek! Imek! Kahit pa, nasa master pa rin. Bila nga. Natukan doon, hindi mo pinto. Ilagay mo lang ito, ate. Ito pinay ko na ito. Tignan na ikaw na dito. Oh. Sarap ako. Tita, ikaw naghugas? Hindi po. Loloto pa ako magloloto. May binabad pala si Tito dito. Nakalimutan niya to. Binabad na? Manok. Sino nagluto ng karne na? Ako. Baka manalay kasi dito kanina. Baka. Baka magalit na si Ambal eh. Tapos hindi ko nakikita yung emote ni ano. Nagkaroon natin. Hindi ko nakikita yung La emote. la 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 la. Bibili.
yung pet mo. Laro kami nila, Derek. Gabi. Oh, ano nangyari? Laro ko ng VR. Talo kami. Talo kami. Talo kami. Tinalo kayo ni Zarek. Kaya ko lang talunin yun. Kalaban, hirap talaga pag Ano, naglaro kami. Tatlo kami. Talo kami. Talo kayo, talo. Ay ko. Kaya lilinisin namin yung kulungan. Simentohan mo nga ulit. Meron ano. Ayun oh. Halika. Ito yung semento ni Papa oh. Oo, bawas na dito oh. Milat-milat ka lang. Ayan oh. Ito yun oh. Ganon mo lang. Yun oh. Ito pa. Oh. Yung mga yan, oh. Hindi yan. Okay lang yan. Hindi, pangit kasi yan. Natutuklap yan, ma. Natutuklap. Ano yun? Hindi ata yung semento. O si Drek, magwalis ka na rin dyan ha. Ayusin mo to si Drek. Sorry. Para naging kuprahan na. Kuprahan na, uy. Kuprahan. Ha? Ano? Ay, pwede ko makita yung skin dun sa may wala ko. Si Drek, ayusin mo na ta. Yung swimming pool niyo. Nasaan yung pang hanggang ni Papa, ma?
Hindi yan ano, sa tiles yan. Bawas ka lang ng konti. Mga ano lang, isang dakot. I-ano mo sa ano. Wag dyan sa semento. Bakit? Hanap ka ng kahit... Ah? Ay? Oh, yan lang tiles. Yan, isa, yung maliit. Laki naman yan. Konti lang. Ano lang, huwag mo ibubuhos. Kasi pang tiles yan. Mga ano lang, isang dakot mo. Ayaw kasi kung lang. Hindi naman pwede. Utay-utayin mo lang kasi. Sandre, yung mga chinelas nila sunod kasi. Ayos mo na. Sandre. Sandre. Sandre, sumagot ka sa negra. Balik mo din yan, ha? Nakita mo yung butos dyan? Sandre! Iabot mo nga yung ano, yung kawali. Yan, malinis na yan. Oo, baka mauli naman naman si kuya mo. Iisa lang ba ito, ma? Iisa lang? Madami yan, ha? Ayan, oo. Saan ka kaya? Saan? Tutuklap na yun, ma. Pag naano ng paa. Kaya nga yung problema kapag nagagawa. Kaya malalaki na. Babanlaw ako mamaya. Maglalawak. Mapirang nga kung ano.
brush and... Hindi ko lang ita-download yung legendary weapon. Patingin. Yung legendary, hindi. Kasama yun pinindot ko yun. Wala. Patingin. Antayin mo kasi nag-loading sa iyo. Ang as ko Lahat talaga. yan mo din ito. Huwag mo yung mga yun kasi hindi na kailangan din. Hindi, ilagay na. Saka to. Huwag na itong hindi kasi wala na dyan. Ano? Ano mo lang yun yung ano, yung susunod. Binibili lang yun. Ano yun? Magkano yan? 150 lang yun. Ano yung bag? Yan lang ba pwede? Hindi lahat yan. Bakit yung master ko doon? Ano bibili yun? Secret. May bag nung ano, may bag pala nung nung update. Oo, VR. bakit? Umaangat yung yung Kasi baril. nga ninaangat yung mata. Pag ginamit mo yung laser. Sa Street Fighter dati wala. Ayos lang. Ay, may naka-live pala dito. Tapos lang nasan yung ano mo? Pag-brushan. At saka brush. Saan? Asan yung pag-brush mo? Wala dito yung pang-brush mo. Ayun! Bagal. Lalaba pa ako. Ayoko na. Tambal. Lang. Bandakan mo yung ano ni Tati mo na. Marunong naman yung sinulang ko yan. Makakapaglaba kaya ako sa ganyan tubig. Isa na ba sa lubong ko? Gasan mo yan. Nagalit si Papa dyan. Wala, napabayaan ko na yung lulutuin ko. Ay, putang ina dito. Ay! Sorry naman, di. Di ka sa kanda eh. Hinamato. Paper. Oh. Kaya. Nak, tubig nga. Mineral. Ah. Tapos kuha ka ng pantakip ko dito si Gra. Oh.
Kuha ka ng plato, pantakip ko dito. Ay, kung may pangtakip dito. Nahanap ka ng iyong jowa. June, July. March. Hello, Greg!
Ah! Akin na! Mga tali-tali na na pangbuhok! Akin na! Dito! Tali ko dito! Tali, hindi naman to tali. Ha? Hindi tali yun. Akin na! Natangin nyo ba yun? Akin na! Marami! Ilan yan? Isa lang! Wala na eh, nakaibuda na, dinala niya. Ewan ko na kung saan. Yung lapad. Ha? Hindi ako mababas ng mga tao. Yung bibig niya nagiging.
ginagawa dito sa bahay-bahay na to.
Susunod ka? Ha? Susunod ka? May araw kaya, nag-dryer kaya ako. Ha? Ano nga yun, Sabado? Sinunod ko na ako. Gaya pa silang pag-iin. Ano ka nakapatay o nakabukas? Tubig. Ulitin mo na yung
malakas kagabi, di ba?
Ay, Mr. Pangarap, hindi pambabae ko na.
Perfect sa panahon. Perfect sa panahon. Pero di init na nagka. Bakit namamagay mo ka?
Wala ng tubig.
Pahirap na ako kung ano. Kilikili mo dyan. Kung pahigpit doon sa ano, wala. Ando natin sa... Doon sa kabila, dito yung malapit sa ilalim ng lababo. Greg, mag-ano ka ng kanin, anak? Greg! Nga, mati. Manolit niya. Manolit kong punta. Ay, alam mo na yung ano? Intro FT? Hindi naman ako nagagalan. Batakam!
Ah, sila garod mo din. Baka namin ko na kayo nila. Brownie na lang eh. Nawalan naman ng ulo. Wala, inaayos ko dito mo yung drum mo. Wala din na. Wala dito. Ano kayo magagawa yan? Para malagyan din sana. Sinukuan na nga namin eh. Hindi na nga maayos-ayos. Natagas pa din. Sumuko ka na. Ayan, kaya hindi ko malagyan. Pinakyat na ulit namin. Kasi nung nakalagyan, wala. Nasira. Sa kami na puno. Tapos na yan, Effort mo din. ginawa na ulit. Bango? Natagas pa din. Bango mo ko. Yung baby. Amoy baby. Up. Ano lang anak? Dalawa lang. Isa't kalahati lang ang kanin doon. Ay, nalagyan daw. Oh. Bal, tara BR. Kalahati lang yan. Meron pa kang bahaw. Ang dami ng bahaw. Si Drico. Ano yung bahaw? Wala nang bahaw ah. Sunog niya yung mga na yan. Kinuha ko lang kukunti na yun. Si Tawisnan! Hello, kamahalan! Bahaw. Mayroong kulam doon. Pwede pa yan? Kukunin ko na yan. Yan ko lang patay gutom ka. PGR. Sige lang. Anong ulam mo? Tawisnan. Hello, Manis. How are you? I'm fine. I'm cooking rice. Right now. Drek! Sabay mo nga na nga din yung kape ko. Nagugutom na ulit ako, anak. Sino magtatanong sa inyo? Pag nagpadala siguro si kuya, ewan ko kung mamayang hapon. Bili mo kung ano? Congrats na ulit. May nagpupunta dito, nagtitinda. Wala na nga.
bibili ko ng ulam na stock yung ipapadala kasi ang hirap ng ano. Wala akong may paulam sa mga yun. Doon kasi makakatingin-tingin ka lang kahit mga ulam. Bibili kasi 50 na perang sungok na manok. Sanda na baboy. Wala pa nga akong mabili. Ah. Just watching background. Perfect. Ito sakit na ng mga ganito po. Hindi, yung pagdadrive. Kasal din ako eh, sa kong Rosal. Alam mo ba't ako naglalaba? Iba naglang mo yung camera. Tabo ako lang pala. Nag-vlog ka na. Kelly, huli ng lahat. Nung kasagsagan mo nun, live tuloy mo yun. Siyempre. Meron yung time na tatamarin ka. Intik din ako sumuko dito sa YouTube. Malaki na kasi yung mga batang sabi natin. Huwag mo pabayaan sarili mo. Ay, no! Ha? Asadrik! Kape daw! Sabi ni Tawis na, magbuda ako gutom eh. Puro laro naman ang pinupost ko ng tita. Ang gagawin ko nga din, pinuhay ko na ulit yung TikTok ko. Ang gagawin ko doon, ang ipopromote ko lang yung parcel ko. Ulit yung water. Ano ginagawa ko ngayon sa TikTok? Ibenta mo naman. Parcel. Hindi ako magpo-post doon ng mga daily live ko, daily routine ko, kasi nasa YouTube eh. Ang ipopost ko doon yung mga parcel. Ang ginagawa ko, nabili ako sa sarili ko store. Para may nabalik pa rin sa akin kahit magkano. Oh. Ay, thank you, dear is. Dito na ang aking kape, darling. Sarap. Nakaluto na ako ng ulam namin. Natira mo yung ano pa? Yung manok kanina, binabad mo yan. Nakalimutan mo bang lutuin? Buti na lang nakita ko. Mamaya i-stop ko yung ano. I-stop ko yung live ko. Ah! Ah? Linggo, nakarinig ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118,
Ano sa Tagalog yung pet? Nakakarindi. Ah, mali. Mali. Hindi din. Yun. Kaya nga, maligali. Hindi ako magkaiba yun. Ano, kaibigan? Sige lang. Uy, lumakas ng tubig. Dala mo, sublata mo. Okay nga. Abay, bayad. Wala kayong iihaw? Ha? Ang tingin yung nabili ng wala binili ko ng kahapon ng ulo ng Ulo ng tao? Di ko na luto. Nakalimutan ko. Di ko na naluto. Oo nga. Alam ko nakalimutan mo yon kasi ano itlog. Sabi mo ang ulam mo ando naman yung manok. Hello po, Karma Gurang. Hello. How are you? Kung ka naglalay, YouTube. Ayaw ko. Anong gagawin ko naman doon? ayun lang yun. Dahil pa nakita lang ito. Diretso pa sa wallet mo. Tapos ano ata yon, may tinatarget ka kapag natagalan ka ng live. May bonus pong binibigay si TikTok. Hindi Later, na ako oh. makaano kasi si Gringo. Bawal bata? Lagi niya favorite. Hindi naman bawal, pero ayoko sa edit ko. Huwag mo na itatapon niya. Kunin ko na yung damit ko. Na, akin na yan! Eh, sasawsaw ko pa yung bagong bilit ko. Ay. Para hindi naman ay. Just what Kaya mo na yan, yung timba mo. Planggana mo. Gagamitin mo ba? babalik ko na kung mga. Mamaya na. Andyan lang naman siya. Hindi naman naglalaba. Hello, Ray. Tambay ba? Kaya yung pinda-pinda. Sige. You have work. Lalapit mo yung mga labahin din niyo. Niyo. Ano na ba? Yan, mga lahat ng labahin na yan. Tapos yung bedsheet namin, tapos punda, tanggalin mo na din. Ito, mga binibenta ko sa TikTok. Ah, Bibili ako ng mga ganito. Binibenta ko na. pero nandun yon. Oo. Minsan ginagamit din ng mga seller yung video ko. Pero, alam mo namin.
Pero pag nakabenta sila, may kaparte ka. Oo. Yung gamitin lang yung video. Mismong akin na yun. Yung progress ko na yan. Adobo, sana yon. Oh, adobo nga. Niluto ko ng adobo. Naharang ka ba? Naharang? Naharang ka ba? Ito hindi ko pa nabibili ito. Kawis na, naharang ka? Yan din gagawin ko, yung Rosal Blue na darating. Hindi kasi may add to cart. Pero kapag link lang na nilagay mo, ay hindi. Hindi pwede. Dapat yung mismong basket. Ay di, ayaw, kung ayaw ma-link doon sa, ayaw ma-add sa basket ko, ayaw ma-add eh. Ipo-promote ko yun May iba sa, kasing product na hindi siya control. wala ba? Kasi pwedeng ibenta. Hindi, pag sa YouTube, oo nga. Kaya lang, naghahanap ako ng Kukunin ko yung link, tapos lalagay ko sa YouTube. Add to basket lang naman yun. Ha? Add to basket lang naman yung Wala, ayaw, hindi nagpapapromote yung seller niya. Hanap ka ng ibang store. Pero Wala siya, wala na, available na ibang Rosal. Wala nga po, nagtingin na nga po ako at yung pag i-add to cart ko nga sana at doon ako mag-order sa cart ko. Ito pa kabili ko kay Budo. After mo itukat na isip. Hindi kasi bagay sa akin. Ito na kulang. Gusto ko, mag-solipin ka lang na maganda, mag-lipstick ka lang. Mag-lip mo lang naman ito mo. Nagawa ko na na-video ko. OMG! Araw-araw kang lumuluha. Tamsak Dan, hello! Diyan kita ng moderator. Thank you po sa pagdaan sa akin channel. Mamaya ako magwa-watch sis. At busy pa. Pero hindi ko tatapusin yung live hanggang hindi ko kayo nababalikan. Bali, start ko na to. Lahat kayo babalikan ko mamaya. Nagtapos ako kay kanina kay Start. dalawa yung natapos ko kanina doon sa mga bandang una-unahan nyo. Parang ang presko. Hangin dyan. Oo. Nasa bundok pa kami? Tingnan mo sis. Dito kami sa Mount Makiling. Ayan o. Ayan. Ang aming paligid. Nung wala pang mga bahay-bahay dyan, kitang-kita mo pa yung Makiling na yan. Kaso lang nung marami nang nagbahay, nung marami na nagbahay, wala na, hindi na hindi na masyadong makita. Pero inaakyat pa namin yan, yung bundok. Oo nga. Nakakagala-gala lang. Salamat sa pagdaan sis Tawis na, walang checkpoint. Hindi, I mean yung harang ba? Naharang ka ba pagkapunta ko mo sa aking bahay? Sa channel ko ba, Tawis na, kung naharang ka?
mo sinama yung kumot? Yung kumot, anak, hindi. Oo, kasi wala kaming kumot. Ate Weng! Welcome back! Sasayang akong kanin. Yuhu! Sipag na Ate Weng. Mamaya babalik kita. Tawis nam! Dikitan mo nga si Ate Weng. Pangalawang balik na ata niya yan, pangatlo. Mister ko yan, si Tawis Nam. Ayaw lang magpakilala. Sis, tapos idikit ko mamaya yung account ng dalawang anak ko. Hindi ko lang kasi maharap ang humarap dun sa computer. Maya. Luluto pa ako ng kanin. Naglalaba kasi ako ngayon eh. Hindi ko pa nga nasisimula. Doon ang inuna ko yung pagla-live. YouTube pa more! Katatapos niya ng mag-lunch. Oo, kagawa ng kaya late na. Kasi ang gising ng mga bata, alas 9. Hinahayaan ko naman silang matulog. Tapos magkakapi pa yung mga yon. Alas 10 na kami mag-aagahan. Kaya nagluto na ako kasi para pag nagutom na lang sila kamamaya. Oo. Grabe kasi mga batang iyan. Tapos gabing-gabi na rin matulog. Parang nag-YouTube din eh. Ako kasi kagabi, ang oras na ako natulog, alas 12 ata. Kasi naggala-gala ako. Siguro, isa ka siguro sa napuntahan ko kagabi, kaya nakadaan ka sa akin. Kaya nagpump na.
Sa province nyo. Ay, saan ang province nyo? Sa ano ako, sis? Sa Batangas. Ito kami ngayon. Ano siya? City na din, kaso lang ano. Nandito lang kami sa may paanan ng bundok na kalugar. Nakatak-in pa ako pantang. CR kasi ako. Da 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 da. Ako'y paglalaban. Laban. Kaluto na ako ng food nila. Di ayos na ang labanan. Nak, yung baha wala? Can we walk? We will find forever. Ibabaw ko yung kanin kasi sayang. May pinupuntahan ako sa Batangas pero sa Lipas sila. Malayo-layo. Malayo-layo. Parang ang Lipa dito ay ano. Parang city na rin sa may bandang dulo. Sis, magbabanlaw lang ako ha.
kami ang kalagay. Wala na.
Right, tingnan mo pa nga sa mga CR. Baka may labahin pa. Ilabas mo na. Say I go. Somebody to you. Somebody to hold. Ang dami ang lalabhan ko, guys, ah.
side. And wings. Kasi, kinuha ko lang yung rita-ritaso sa tindahan. And then, champion. Champion na fabric. Kakaiba. Pero basta mayroon ng amoy. Okay. Laba-laba na. Ang hirap pa naman pala itong saksakan. Kasi ano siya. Simula na tayo. Ay, doon na naman siya. Mali ko na muna at matutulog. Ang katas yung dito. Kain. Tapos matulog. Florin! Meron pa? Mauna ka na nga maligo, budas. Mario Josep, kahit hirap na naman sa kilusin na naman eh.
Doon sa baba. Tapat nila po tayo, wala? Tapat nila po tayo, meron yun. Saan ba? Gitna? Oo. Wala na. Wala na baba. Kita niyo wala. Mapupuno din yan mamaya sa payan. Diyan ka na. Araw-araw na ako maglalaba. Bukas naman ito ka. Kasi sasabayan ko siya ng ano, ng clearing sa mga ano pet, yung mga hindi na ginagamit sa basos, gamit.
Maligo ka na rin, anak. At kakain na kayo ni Buda. Kuhanin mo akong sabon doon, blue. Ang blue na bar. Yung mataba na, mataba. Oh, tignan mo pa. Ito na yung putol? Tignan mo nga din kung nalabas pa doon sa pagsiyan ko. Ilamit lang natin na kung saan ko natin punta. Ito ba kayo? Diretso. At ang nalagayan natin doon. Nilagay natin doon. Nak, may papagawa pa ako sa'yo. Nak! Ang ingay nyo nakalive ako ha. Dek!
parehas lettuce. Hindi ko alam. Nandito ka na naman yung live ko. Ted, yung gunting mo nandun. Yung gunting mo ba? Mamaya hahanapin mo na naman sa akin. Oo, sabi ko kakain kayo. Tutulog ah. Guys, simula ng bakbakan.
ako, guys. Huwag magdudumi na ha. Naligo na Buda. Mamang daw dapat sasabi ni Papa. Alin?
Call my name and I'll be there. To wanna take this moment. Oh, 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 I'll be happy just to stay with you right by my side. To light and guide through my life. Even if the sun used to shine, to wanna take this moment and
Saan ba kayo pupunta? Ano ba yun? Wala na! Yan nalalagyan mo. Ayan o, nasa drum na ano, blue. Kalasasalin ko lang yan, hindi ko na pinumugawa ng nadagat nani. Magpasandok ka na doon, kain na kayo ni Sandre. Dret! Dret! Hello, Karmagurang. Si Dret! Si Dret! Hotdog! Hotdog! Ha? Ano daw yun? Itlog? Ha? Hindi ko
Kinain mo diyan? Ay, bahay sa daing. Thank you. Bye-bye. Ito na, adobo na nga to. Para sasabihin mo. Dre! Maganda. Kaya na yung wala pa makakaya. Ulam. Ulam. Oo, andyan yung ano sa Ate, panawin ko yung Andre. Diyan sa kwarto. Wala ko na siya. Diyan nga sa kwarto. Wala na ang May patatas. Kakain na rin ako mamaya ulit. May patatas eh. Ang paborita. Ma, sabaw ka nga. Walang sabaw. Wala nga sabaw na igahan. Si puto naman pa, sanandukan na nga lang eh. Alam mo naman, hindi lalagyan ni kuya ng sabaw yan. Hindi wala. Wala nga pong sabaw. Igahan nga po.
Oy, Sandra, budang. Ayusin niyo yung pagkain niya, anak ha. Ayusin yung kumain dyan. Ayusin mo naman ang paglagay. Magugas kayo ng bunganga at sa kamay, tapos matulog na kayo. Andre, Buda. Kunin mo yung mga cellphone niyan. Sandray!
Tapos ka nang kumain? Parang ang tagal naman ng kain mo. Naatupag mo ba yung pagkain mo o hindi? Ako, di ako magpag-cellphone yung labas ako. Sige, di ba kaya Oo, kukunin ko yung cellphone ko sa'yo. Karot, kainggit.